Oy! Mukhang maganda to. Mukhang maganda ang 33. Mukhang maganda. Sana wag tumalon ba? Si Boss Garambino ha. Patay yung samon. Magtimbang tayo ng mga gagamba natin. Diyan ha. Si Bossing. Bossing, pangalan Bossing. Boss Jojo. Boss Jojo. Sige, magtimbang tayo ng gagamba natin. Yan ha. Mag-entry tayo 4. Minalas-malas kami ng hack fight. Dito, try natin kung makalusot tayo dito. Derby, grabe yung timbangan. Yan sa mga nagtataka ha, yung mga ano, ganyan pa yung ginagawa sa timbangan. Kasi yung iba nagtataka bakit ba tinitimbang din yung gagamba kalit-lit. So, ganyan ba yung ginagawa pag derby, tinitimbang talaga. So, kunin mo na yung timbang ng kaha, saka 0-0. Ayan si Bossing. Pakita ko lang sa inyo mga kaji yung ibang gagamba lang ha. Yung iba lang. Iilan lang. First. Okay, so Boss, pangalan Bossing. Kahit yung entry name mo na lang Bossing. Kim. Renzo. Tingnan nyo mga kaji ha, yung gagamba ni Boss Renzo natin dito ha. Jinsan. Jinsan to. Basta pa nag-entry to mga kaji, yung gagamba natin, pumatak ng 40 atras agad. Ayan, lagay yung gagamba. Ayan, pakita lang. Ang entry dito mga kaji, medyo maliliit ang gagamba dito ha. Kasi 25 to... Ano Bossing ang entry dito? 25 to 40? 25 to 40. Grabe kaganda oh. 25. 5.6 lang oh. Orange, 25.6. 25.7. Ito maganda mga kadyo, may timbang talaga oh. 25.9. Ito medyo malaki-laki na to. 34.5. Isa pa. 4 yun. Dalawa na. 34.5. Boss Be, pasilip lang ang 34.5 mga Bossing Be para mapagustuhan natin ng mga subscriber natin. Tigre. Red legs, yung tigre ni Idol. 34 la. Putiin, red legs. Grabe no? Kalaki ng 34 no? Be. 24. Grabe ka. Ay do mo be ko mo kamot be. Pero lang ko ha. Migo-migo. Mag-entry na lang. Okay lang yan, okay lang. Maganda. Quality talaga gagamba nila. Pag yung gagamba natin nag-34, wasak yung gagamba natin doon. Kapal. Upat lang Renzo, Kim. Sorry, Bossing ha, 34.1. Kay Boss Kim, 34. official weight, 34.1 talaga. Okay, para optional ba? Pilapin na natin boss ha. Pakita natin sa mga subscriber natin dyan, mga solid gagambino. Saan group ka kasali Bossing? Damang Mindanao? Damang Mindanao 2.0 na siya. 2.0, Damang Mindanao 2.0 ha. Kasali din tayo doon mga kadyo dyan ha. Champion sa ano? Boss Renzo. Champion anong year boss? Cagayan tong Wala ba yung champion ba siya? Champion siya. Itong salas na Cagayan. Double champ to idol ha. Kagayan, champion din to ha. 34-0. Ay, hawa da dong. 34-0 ha. Sarado 34. Okay mo pindi sa. 34.2. BRT lines. Sabay. Tatlo. Average, tatlo. 34.0. Sarado. Doon. Ito, superstar ha. Gusto ko sa bossing ko si Boss Julius Keros. Oh, Julius Quiros ha. Kilala ko yan. Dito kami boss ngayon. Kilala ko yan si Julius Quiros. Boss Gagambino. Ito si Idol ha. Si Idol. Nakalabang ko to si Idol dati. Talo tayo dito hack fight. Di tayo lumusot dito. 40.9. Uy, malaki. Malaki talaga to. Malaki talaga yan. 40.9. Silipin nga natin gano'ng kalaki be. Bossing, request lang Bossing be. Mga taga Manila dyan oh. Silipin nyo. Malaki to. Kita niyo yung mga... Pila to? Pila ito? 40. Mahaba talaga yan. Bossing, gagamba ko nag 40.1. Miguel, uwi na tayo. Ay, Boss Boss Gagambino. Gambino. Oh, shout out muna. Sa'yo. Shout out. Kanya na to.
Shout out! Boss Julius Quiros, shout out! Sabong international ha. Entry natin dito, SI. Gambino. Okay. Boss Julius! Pag nagtimbang to ng 40, mga Aji 8 lang tayo dito sa laki. First time namin to sumali ng derby ha. Testingan lang natin mga Aji. Wow na wow. Yan! Ilang kilo? Very good. 33.0. 33 lang, very good. 32.9 na yan. Patingin. Isa pa. Malaki to? 32.9, very good. Patingin. Patingin. SI Gagambino idol, SI. SI. Gagambino. Patingin ng 33. Oy! Mukhang maganda to. Mukhang maganda ang 33. Mukhang maganda. Sana wag tumalon ba? Mukhang maganda. Parang magandang 33 to ah. Mahaba sa 33 to, pwede. 32.9. Diyan mo ito i-edit. 0.9. 33 naman eh. Ito point na. Hindi sa banda. Maganda ha, maganda. Ang gaganda ng gagamba ni Boss Idol. Ay, akong 33 yan eh. Gagambino. Yung anong kulay yan sige boy? Yellow. Aking Match 33. na tayo dito. Hindi na tayo dito boy. Ang susunod. Isang entry ka lang gagambino. Isa lang. Apat na nagagamba to. Sana Wow. tumutulong lang din ba? Wow naman. Ang gaganda. Saan ang ano to? Oh, Ito yun. Saan ha? Muna 0-0. 0-0 yan. Ah, 0-0. Boss Gagambino. Sabong international dyan ha. Sa mga solid Gagambino. Sa Damang Mindanao saka sa management. Sino management dito, bossing? Boss Ryan. Boss Ryan. Ay, Boss Ryan. Wala pa. Hindi pa nakarating. Saka yung mga Team Tupi, Team Jinsan dyan, Marbil, Davao na mga Team pupunta Jinsan, dito. Superstar. Kami, star. Star Apple. Yan ha. Win or lose dito mga kaji, mag-i-enjoy tayo dito. Uy! Four Spider to. Four Spider. 2.1. 32.1. Taasa to eh. 32.1 lang. 32.1. Sabi. Sa'yo yun, idol? Haba ng hair. Pwede. Gaano gayo? Yawa, matamang. Pwede to. Sakto, 32.1 lang mga kaji ha. Pero yung iba namin nagagamba, yun na. Disgrasya na tayo doon. Magaan na yun. Ano na yun, maiksi. Ito yung itim mo. Siguro, bigat na siguro to. 32. Kalpungal ng area eh. Be, boss be? Boss. Be. Ito yung bossing ha. Kalpungan. Itim. Sobrang ganda. Maaga ba? 32 to. Ito siguro, 30 siguro to. Bigat to. 28 lang be. 30.1. Tigid siya. Dapat talaga nakatae. Basta hindi nakatae ba? 30.29.8. Uy, 29.8. Isa pa bossing. Para 29.9. 29.8. 29.8. Mukhang si champion tong ating idol Gagambino. Ay, Sobrang laki. hindi mga aji ang atin dito, mga aji manalo lang ako ng isa, masaya na ako. Kasi first time natin Kahit sumali. sa 30 na lang. Kahit sa mga nata. Ito, Ako sunod. mabigat to. Baka magtae pa to, Bin. Mag 31 siguro to, may kahan to. Sikos. What's that? Andun kasi mukha. Ano na? Idol natin to. Tingin ng Gagamba idol. Tigre. Magandang tigre. So, pero to, tansya ko to, 31 na may to. Malaki katawan. 31 niya. Asra? 31 eh. Adi po ko to. Gabi pa eh. Sige ka na data. Grabe, 31 na boss. Mo-out na lang ko. Bugat gid siya. 31. Ako apo kayo nga 31 eh. Bugat gid siya. 31 point. 2. Isa pa. 31. Bugat gid siya. 31.2. So, yun mga Ajino. Goods na goods. Kahit manalo ko ng isa, masaya na tayo. Makalusot lang tayo ng isa dito. Idol. Thank you. Shoutout nga pala dito ha, sa nag-video sa atin ha. Ayan o. Shoutout kay Idol o. Tapos sa mga nandito ha. God bless sa ating lahat no, sa mag-champion. Sige, tignan natin mamaya. Depende sa mood natin sa mag-champion. Ang say title lang eh. Ito mga kadya. Ito lagi yung kalaro natin dito. Skidding? Oh. Sa spelling ang skidding man? SKI. SKID. Kidding ba? Ito. Lagi natin itong kalaro mga kadya. Isog na! Isog na! Silipin natin. Wala, mabigat to ba? Tadya ko, mabigat to. Anong timbang na to? Ito. Anong timbang yan? 33? Wala pa. Ay, ganda na ba? Ayan. Bugat na. 33 yan. Bigat yan, 34 yan. Bigat yan. Oh. Laki katawan no? Laki ng kaha. Skidding 1. Skidding be. Kailan yung tansya na eh? Ito ang ano ko ha? 34. Dugat ni, dako lawas. 34 ni.
Kok lawas? Muda pa siguro. Oh. Kok lawas ni? Akala nyo lang yan. Tignan mo. Tingin SB? Abaw! Baw! Bangga gito dito sa isa ka 33.4. lang. 32 lang pala pinakamabigat ko, no? 33 na pala to. 33.5. Bugat gid siya. 33.5. Boy! Likay ka, boy! Ayan, back na ganyo. Ganda ba? Pusyaw. Patingin, boy, be. Pusyaw ba, no? Ito, gagamba nyo. Yan, pusyaw, oh, pusyaw. May pares ni Kitata. Yan, no? Iskiding. Kimberlu. Renzo. Soy Soy. Renzo. Ganita, mo ni kalaban data. Sabong International Gagambino. Kalaban data or kalaban ako. Tapos ito naman si Iskiding. Ito. Ha? Tigre. Boy Gabon. Wala na. Iskiding. Anong lugar pare? Anong lugar idol? Anong lugar idol? Ay, gamay ay. Polomlok. Kaya plumlok na plumlok. Pulumulok. Ah, puta ito. Sana may iwasan ko to ba? Ito, mahirap to, mabangga to mga kaji. Mabigat yan. Mabigat kalabanin pero magaan na tayo to. Huwag lang sana magtimbang ng 32. Yeah, 33.6. iwas ka lang sa akin. Force Spider Derby kami dito mga kaji ah. Ang entry ata dito 10. Balikan natin to mamaya pag medyo ano na. Kasi ilan pala naka-entry? 3 pa lang. Isang tao kasi 2 entry dito. Soy Renzo. Skiding. Gambino. SI. Tapos na lahat mga adya. Kita lang natin. Matching na namin mga kaji. Ayan o, sa Damang Mindanao 2.0 Matching ha. namin to. Pakita natin to sa Damang Mindanao 2.0. Mga Damang Mindanao 2.0 dyan ha. Bayan na kayo Tagaluzon. Tagaluzon. Luzon din. Ah, Kami 27 pala. Nay. Dami. May dami na to ni Kim. Tanawan, ano kabutang doon? Kabutang kami ng pangalan. Natin dami na raw. Si Skiding. Pero sila, laban naman sila. Gagambino ha. SI Gagambino. Laban na to lahat. Sabong International yan, Gagambino. Try natin ba? Ay, isang ano lang to, bossing? Isang tao lang to? Isang tao. Hindi na pwede maglaban. Grabe entry niya ba? Dami. Yan mga kadyan, dami gagamba niya. No? Kaya na una? Piso! Uy, kapit na! Pogi yan, mga pogi! Boss, wala ka. Ano, Ito yung po talaga ko ng bugi po. Nawa, dito kita na. Muna yun, ang hunter. Gagambino and Gidam. Wala namang. Butang sarik, butang rik. May bihin ng damang. Butang sa likod. Tigre ni. Tigre ni nga itom. Tigre nga itom, tigre. mas ito mo to. Itom ni. Simi sinaw light ni. Tinawa ba kayo? May puti na. May puti ni Keriko, may puti Keriko. Simi tigre. Simi tigre. Picture sa namin, Picture sa boy. Para din Sino itom ni kayo? Idol. Turo mo. Ito na, bibitawan na po, bibitawan na. Atong hunter kayo. Uy, laro. Ikos na rin. Korek, ikos sila. Rico, may boss. Ang katungan din agad mo yung purita, pre. Ayo. Ito parik. Dako ne, gamay ito. Dripa. Kariko. Koray. Puntos na isa. Naunuhan si Rico. Ale. Puntos na isa. Dito pa. Namuhi ito. Dito pa. Kanina, mulsa. Lambot po. Rick. Pasay na rin.
Lundag na rin. Puntos sa duwa. Okay na, okay na. Los. Good. Pinos, soy-soy! Okay na, okay. Panalo.